Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. May tatanong na ako sa inyo. Ikaw rin ba ay napa-add to cart na itong November 11, 2020? Parehas tayo. At napa-Shopee ka. Kaya ngayon, dumating ng aking mga orders at samahan nyo akong i-unbox ang mga ito. Ang mga ito ay very affordable. Nakabili ako ng 6 pesos, may 20 pesos, merong 45 pesos and 74 pesos. Ang total na gastos ko para sa 5 items na to ay 145 pesos. Ngayon, tingnan natin kung sulit nga ba or hindi. Kung ready ka na, simulan na natin. Okay, simulan natin sa ating unang unboxing. Mahiwagang konti. So, ito lahat yung orders ko. Ano yung unang gusto nyong buksan natin? A, B, C, or D? Ha? Yung gitna. Ito? Sige. Dahil kayo ang masusunod dito, kahit di ko kayo naririnig. So, open na natin ito. So, ilalagay ko rin dito sa gilid yung mga shops at kung magkano at bakit naging ganito ang presyo. Sana! Jingle bell, jingle all the way. So, ito na yung bag natin. At nabili ko lang siya sa halagang 45 pesos. Itong mga nabili ko is walang shipping fee. Kaya, nabili ko sila sa napakamurang halaga. So, sa bag natin, meron tayong 1, 2, 3. May 3 bukasan, 3 zipper. At medyo okay naman yung loob. Tapos, meron dyan, meron pang lagayan dito sa likod. And then, yung next natin, meron dito. So, hindi ito naka-zipper ha. So, yung pang-close niya is ito lang. Ito. Yan. Tapos, meron to, meron dito. So, meron pang isa dito. So, papakita ko sa inyo ha. Yan. Yan yung loob niya. Tapos, may lagayan pa siya dito. Kita nyo ba? Yan. Tapos, meron din siyang cable or cord. Kung ano man to. At sa 45 pesos, siguro napaka-okay na. Kasi hindi mo naman, saan ka makakabili ng 45 pesos na bag, diba? Ayan. So, ito siya. Or pwede na siya sa likod. Ito naman. 45 pesos? Pwede. So, meron pa tayong 3 bubuksan. So, pili ulit kayo. A, B, or C. Ha? Yung C. Gusto niyo yung C? Sige. Unbox natin. So, ito ay nabili ko lang ng 6 pesos. Medyas. So, napabili ako ng medyas. Ang liit. Suot natin. So, ito nabili ko is napakaliit sa akin. Ayan o. Kung mapapansin nyo, itong kuko ko, nagganon nyo. Na malukto. So, nakita nyo rin is, siguro dahil na-stretch siya ng sobra, kaya kita na yung balat ko. Sobrang stretch. So, 6 pesos lang to at
Di naman siguro ako manghihinayang dahil okay naman siya, yun nga lang maliit sa akin. So, dalawa na lang ang natitira natin. So, anong gusto niyong unahin natin? Itong A or B? Huh? A? Anong gusto niyo? B? Sige, B tayo. So, open na natin itong B. Itong B ay nabili ko lang siya ng 20 pesos. Tanan! So, ito ay earphone. Dahil wala na akong earphone at nasira yung earphone ko. At kapag bumili ka is sa labas, sa 100 pesos. Kapag pumunta ka naman sa mall, 200, 350. So, itong earphone naman is swak naman siya doon sa cellphone ko. Hindi siya yung naglolo ko. Or hindi naman siya yung nawawala-wala. So, para sa 20 pesos, super sulit. Isa na lang. So, ito na ang aking last item. Ito ay nagkakahalaga lang naman ng 74 pesos. Kaya rin naging mura mga to dahil free shipping na, tapos nag-redeem pa ako ng mga coins. Doon sa Shopee, ang order ko talaga is white at may stripe na black na maninipis. Ganon. Hindi ko alam kung bakit naging ganito ang color niya. Pero, I love the color. So, kung mapapansin nyo naman is manipis din yung tel. Itong 74 pesos, dalawang item to ha. Isang boxer. Pero itong boxer niya, ito muna boxer. Itong boxer niya is napakanipis. Feeling ko naman malamig kapag susuotin. Stretchable. Kaya, pwede. So, itong boxer is nabili ko lang siya. Basta itong dalawa, 74 pesos. So, 20 pesos to. Ito sa 54. Itong jack, itong pullover ba tawag dito? So, okay naman siya kahit manipis. So, walang size dun eh. Pero di ko alam kung anong size to. Pero sa tingin ko, kasya naman. So, okay naman. And ngayon, try kong isuot tong jacket na to. So, ito na yung binili natin. Hindi ko alam kung maliit ba sa akin siya or sakto lang. Kasi hindi siya umabot dito. Kung ganyan, igaganto ko na rin. Ayan. Ito na yung mga napamili natin. Itong pullover or long sleeve. Ano tawag dito? Sweatshirt? Hindi ko kasi alam yung mga tawag sa mga ganyan. Tapos, itong leather bag. Worth 45 pesos. Boxer na nasa 20 pesos. At earphone na nasa 20 pesos. Meron pa pala. Itong medyas na hindi kasya sa akin. Na 6 pesos lang naman. Hindi ka manghinayang dito. O diba? Kaya sa mga binili ko is wala akong pinagsisihan. Lahat sila is nasa maayos na kalagayan. Walang depekto at wala kang ibabalik sa Shopee. At dito nagtatapos ang ating Shopee haul. At abangan niyo ulit ang ating panibagong Shopee haul next month.
Kaya don't forget to subscribe, hit the like button. Pita rin kayo para malaman ko kung ano masasabi niyo sa mga nabili ko. Bye!